Yikes, eto na naman tayo. Gusto ko sana ikwento sa inyo yung journey ko papunta sa Sitio Yangka at Sitio Capas. Hindi siya madali, mahirap siya dahil physically pagod ako kasi kakatapos ko lang mga ilang araw nag-hike ako papuntang Mount Marami. At may journey kasi akong tinatapos. And maaga pa lang, tinap up na ako ni Ate Wamar na sumama daw ako sa mission sa Aeta. Hindi ako makatulog. Iniisip ko siya lagi na kung sasama ba ako or hindi. Pero buo ang loob ko na gusto ko talaga sumama at wala akong pakialam kung maraming mababawas sa sahod ko at ilang libang mababawas sa akin. Pero wala na akong leave. Yun, buong puso at buong isipan ko na sumama sa mission na to. At buong puso at kaluluwa, kinakaya ko, ikaw. gusto ko talagang gawin to. At walang hesitation, pumunta ako. So yun, pumunta kami sa Sitio Yangka at konti lang kami actually, no? Sobrang init. Hindi kami madami. So dahil mabilisan ng conditions na to, 2 days lang. Naglakas loob ang bawat isa, no? Alam ko, hindi lang ako yung nag-i-struggle, kundi yung mga kasama ko kulang sa tulog. Diba? Marami din sila inisip, marami silang problema, pero nag-go pa rin sila. Ayun, naglakad kami ng sobrang layo. Ito na po yung church nila. Para sa akin malayo siya kasi may mga dala ko. So I think 1 hour and 40 minutes malayo na at sobrang init. I think 36 degrees Celsius at wala masyadong puno doon. At malahar siya at malapit siya sa mga pinatubo. Makikita mo yung mga pagpapunta mo pa lang doon, makikita mo yung mga Aeta na sobrang saya at sobrang ganda ng mga ngiti nila. At naisip mo talaga na worth it ang pagpunta mo doon dahil malawak ang mundo at ang buhay mo ay hindi pa tungkol lang sa'yo, hindi pa tungkol din sa mga ibang tao sa labas ng buhay mo. Katulad na itong mga Aeta na ito, tayo miniraan tayo sa modernong city, diba? May mga technology, pero ito mga ito sobrang saya nila at marami akong natutunan sa kanila. At sa susunod, ikwento ko sa inyo yung papunta namin sa Sitio Capas. Okay ba? Ayun muna sa ngayon.